Alabay ko labad niya ipakabat ang may kalbuya agamang kakarkar ya buldot to. Ilay tilam niya nakakarkar ko buko ni mag ko nakarkar sa buldot ko. Pero may iba tayo usapan. Alabat so ipakabat ko si kayo ay may dugya aga natatalot NBA. Amin niya pustala ni pusta mila anggad anak mi ni prinda mila bo ni natuya LeBron James. Palakpak iray totoo. Palakpak. LeBron James. Talang ng bakas. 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 High five. Salamatan si kayo namin. Sa nila may pimusta. Bo ni na yung bubo. Nyan ko pa may tropi niya. May tropi tayo babagaday. Bo ni nam tanso. Nangyari lang ni Prinda. Tipak kayo. Parang saya negro. Ano mga bakas? Agay lang yung feedback to. Oy, pir disappear wahap disappear bo ni nam. Bo ni nam agay lang si mo pare ah. Deodorant mo uring amo bo ni. Grabe banget to. Ni nam ang banget maanag ka ni man mandiurong ka pay kin sunrox. Pasensya kila makakakisang magano. Magaylaas nga to may kilikili to man ni malay gaman deodorant sa deodorant to ni ma uring gago. Pero walay tupukod si Kalebron no sa deodorant tot uring. Ibagampad si kami. Sansaray taga Pangasinan si noon to'y gagamit mong deodorant. Iwan talaga ate ito po mo. Aliwa. Pero ibagak la saray taga Pangasinan San Pangasinan si ibagak noon to'y gagamit tong deodorant. Agila ko mun ikakala iya at saray totoo. Say gagamit tong deodorant at ispalto. Ton ando ketak aman su gagamit tong ko. Say san shampoo mo ispalto mo. Pero ano nang yuyang bii? Katon ang puti antam su gagamit to. Nya perla su gagamit to. Nano mo mat ni wala asawa ton ang puti. Nano mo laka puntutan papansin lakap. Ni na magalaw na atol ano malakap. Pero unta nya talaga bilay nang nyo agay lay kinis to pati ubututan ay ang gapoy bago. Manisya kayo makakakisak niya talaga ta. Kin turay ni man. Gato ya siya labas laki to. Bo na to wala man ay masikon to. Bo ang papangin ni. Mas balbalag ni gawa kay ta BBC. Bo to yan ni mal. Pero mapapasalamat at sa may kin totoo sa nay kalbo walang gilid ko. Bo ni nam. Titi pa ka. Pero siya pa kami man sasalita. Grabe man niya kausa ni Mal Neon. Lulutang. Alabay mo amoy nakawigi abo ni nang bilang mo kami dyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nakawigi mi ka ni maluk kami labat dyan bo ni nam tambayan takanaan ni plaza ni mala ni nan yung championship ko ni LeBron James 4-time NBA Finals likas yo yan ibabaga su ni Guray kato nagdak natalo kasi agdak nanang malaba man. Bago sumpalan niya yung video, umbabati ang maganood sa may sulit niya makagwapo pansitan. Ag kayo tutunda ta, agam mo tuntunda. Antayo la, sang kabalagan, sang kasamitan, Bayambang, Pangasinan, #1. Makagwapo! Woo! Peace out!